struggle is real. Downloading, printing, nakabalda ang L120 nga printer. Mayo lang gani kay gamay lang tanan nga estudyante sa Licon Rococo Elementary School. Kabudlay pa abis ang sang connection. Pirmi lang wala signal, so mabudlay mag-download. It takes time. Makadto pa sila kung kaisa kung diin nga pwede sila maka-download. Dumaka kami modem, so masig load. Kung wala data, pangita ka lang lugar nga pwede ka maka-data. Kapabanwa para lang para maka-connect. Actually, ang atong nga teachers always ready. Kay they are born, teachers are born, not made. May mga problema man nga hindi ron nanda maatendiran ang anda kaugalingon nga kabataan because they are in school preparing for the modules, printing and sorting out. So mapili na anda mga bata sa balay, white may matudlo. Di pag uli naman ka teacher, overtime duman sa anda mga bata. Amo rin ang agonik ang ka mga teachers nato. Hindi ka nagluto. Naubusan kami ka na sol. Improvise naman uri. Lahat ko sir, di ko na Mama, ikaw, anay. Tigna naman, kisamang ka alas 2 mo. Wala kami, kisamang na mauli. Kami rin mag-ulo kami kakaon, nakauli. Kami kami na sa dress mo. Nagalit ko sir, di ko. Dapat na kalau makan experience. Download malang, print malang pa lang kunuran, masort ka, mapaka, kakapoy sakripisyo ka teacher. Ang aton nga mga parents gin-orient na sila before baligin schedule sila para nga ang kadto sa mga parents sa eskwelahan hindi magdamo. So mag-abot sila sa eskwelahan, follow man sang ng health protocols para nga safe kita tanan. Maayong hapon ni Wato Tanan. Okay, dito nagtag kami na parent handbook. Halin doon sa dikit mga brasak ni na para sa learning modalities. Totoo lang gid ang baratyagan mo do hindi mo maintindihan. Paano ayan kung nanay rin ang magtudlo? Hindi rin ang maestra? Yan kita sa page 16. What are the roles and responsibilities of parents, guardians, in helping their children to become successful? Ang parents, meaning na ang P, provide, advise, remind, engage, nurture, trust, and support. Ano ang
ma-realize ka mga parents man no. Kung kabudlay ka maestra sa cellphone kwarto. Lord, nagpapasalamat kami sa grasya na hinatag sa aming subungan daw. Ilabi na gid Lord sa bagay sa kabuhi, ngayon kami ginatagan sa maayong lawas, at maayong panguna-una. Lord, pinapangalan namin sa imo, paano kay Kristo, na aming Ginoo. Amen. Pwede lang po itong gusto ko eh. Masawat na. May kanin, kami po sa nagkakuan ng kami naglagay. Bukod lang nga white at hunting, ma. Awit sa paghay minamahal, ang isa ng watawat mo'y tagumpay na nabibili. Ang ito'y nataran na kailang kamay rin nabibili. Yung kanang araw, pati sa sisa, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pagkay malaki, ang matay ng dahil sa'yo. Ma'am, good morning. Ang aton nga modules diri lang sa eskwelahan panagtag. Ginikanan man gyapon ang kadto sa eskwelahan, hindi pwede aton kabataan magkadto sa school. Honorable Filmon Dihar Sevilla may ara sa program nga magkuha sa mga volunteers nga ipang assign sa tanan na school sa New Lucena para mabuligan ang mga ginikanan nga hindi capable magtudlo sa andang mga bata. Ay, may bramo na, kumuha ka lang sa city. Karang asa ko ko dito, office clerk. At itong nabalaan ko na may volunteer na rin. Tapos karang nagpasa ko. Tapos itong nabalaan ko ng orientation itong Friday. Nag-resign ko. Nag-resign ko sa ubra ko na para makafocus ko dito sa akong as volunteer. May mga maestra man kita nga pwede ma-reach out. Ang ato nga teachers always ready kung available sanda kag pwede sanda maka-assist. Pwede gid sanda maka-assist sa ato nga mga learners. Kay kung wala gid man assistance, mo napadalaan sa mga volunteers. Wala si may ma-assist sa ila. Pero our teachers are always ready na mag-assist. Pwede sanda maka-text, maka-call, maka-messenger para nga ma-reach na ang teachers for assistance. Ang balik ng gusto, hindi lang ay so pagka Ano lang ang new normal. Kita tanan, hindi kita familiar kung ano, hindi pa kita finalis about the result. Kita yung first time, kita pa lang. Kasi pakimambal kang mga ang success na kita sa already ko, ano man ang mga kahimat na sa already ko. Mahulat na kita.